Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo. Nagbabalik sa ating update sa ating panahon at this is now our official closure ng bagyong si Carding. Ito na po ang ating final update sa ngayong araw po ng Martes, September 27, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. By the way, pasensya po sa inyo lahat. Kahapon hindi po tayo nakalabas ng ating update. Kahapon sana ang itong final na release natin. Dahil po hindi na po nakayanan ng ating katawan. For the past 3 days ay medyo kulang tayo ng tulog. Okay? Dahil po continuous ang monitoring natin ng bagyong ito. At since hindi na kaya ng ating katawan, bumibigay na po. So kailangan natin mag-recharge. Okay? Kailangan natin mag-hibernate. So for the past 24 hours, wala muna tayong video. So, pasensya na po sa lahat. But, nandito ulit tayo para i-close itong bagyong ito na kasalukuyan ay papalapit na po sa bansang Vietnam, sa may Central Vietnam. Near Da Nang po ang possible landfall. So, kaya ito yung ating latest satellite animation. So, nakikita po natin na yun. Itong bagyong ito ay papalapit na po dito sa coastal na areas po ng Central Vietnam and possible po magla-landfall po ito sa may malapit po sa Da Nang City early tomorrow morning at kasulukuyan ay humihina na po siya habang ito ay biglang lumakas sa nakalipas na 6 na oras at biglang nawala naman po yung kanyang mata. Umabot ulit siya sa Super Typhoon category in a span of only 3 hours bago ito tuluyang humihina na po, nawala na po yung kanyang eye at possibility na ito na po ang pinaka-last intensification niya since nagkakaroon na po ng land interaction sa kalupaan po ng Vietnam and most likely dito po magtatapos ang kanyang paglakas. So, yan po ang historical na buhay ng bagyong ito at kasalukuyan ay papalapit na po sa kanyang final landfall sa bansang Vietnam. At patuloy pa rin ang pagkikayat ng habagat. Ito na rin po ang last hura ng habagat. After this, baka magkakaroon na po tayo ng transition period dahil po sa November, start na po ng amihan, start na po ng winter season, taglamig dito sa may China area at Russia, Japan, Korea, kaya magbibuild na naman po dyan mga high pressure areas at magsisimula na po yung hangin na malamig mula sa Siberia at China, tinatawag nating hanging amihan. So sa ngayon, yung habagat ay patuloy pa rin nakaka-apekto sa Mimaropa, Kanluran, Kabisayaan at Kanluran bahagi po ng Mindanao, yung Zamboanga Peninsula, yan pong areas na affected din ng habagat. Samantala, ang areas po ng Luzon, Bicol, Eastern Visayas, Central Visayas ay nasa influence po ng monsoon trough na nakakabit po sa isa pang low pressure area dito. Okay? 97W at isa pang bagyo dito. Ito po si bagyong si Kulap. Okay? Kasalukuyan po ay nag-record na po siya. Wala naman po siya itong inaasahan na magla-landfall. Patungo lang po ito sa may karagatan po ng Western Pacific. Itong monsoon trough pa lang dito sa Pilipinas, nagbigay po ng mga grabing thunderstorms ng hapon sa Maynilaan at kung saan nagkakaroon po ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas. At sa ating zoom-in satellite animation mula sa CIMSS, Tropical Cyclone Page, nakita po ninyo yung pagkawala ng eye ng bagyong ito habang papalapit po sa Vietnam. Yan po. Yan po yung eye, then nawala na po siya. So, it's a sign of weakening as it moves closer across the across the coastal areas of central Vietnam. Ito po yung ating multi-tracks. Galing po ito sa iba't ibang agencies. Diyan po siya dumaan. Ito po yung tracking ng bagyo. Dumaan po siya sa may northern tip po ng Pulilio. Yung kanyang southern eye wall, naglandfall po sa northern island po ng Pulilio. May mga videos po tayo nakikita sa social media at grabe po, lakas ng hangin, okay? At huminang-humina po siya. Pag landfall niya po dito sa may Dinggalan na Aurora, ay nakita po niyo yung damage, okay? Hanggang dito po sa may Tarlac, Nueva Ecija, ang abot po ng kanyang typhoon force winds, kaya nakataas po na yun ang state of calamity. At gayon din po sa Northern Zambales, ay naapektuhan na rin po sa may Pampanga dahil po sa hagupit ng bagyong ito. At makikita po niyo na maliit lang yung kanyang swath of strong winds dahil nga maliit lang siya nung dumaan ng Central Luzon. Ang ibang areas po, nagkaroon lang rin po ng mga malalakas na buhos ng ulan
Dahil po sa kanyang sirkulasyon, lalo na po pagdating dito sa may dagat China o sa may West Philippine Sea, lalo pong lumaki ang kanyang sirkulasyon. At yung ating tracking ay medyo 90 to 99% ang kanyang tracking. Doon po siya dumaan nung bago nag-landfall. And ito po yung global model. So yung dalawang natitirang bagyo ay lahat yan paalis sa ating bansa. Lahat po yan paalis. Okay, at malulusaw na po. At ito naman po yung ating zoom in satellite animation mula sa windy.com para makita ninyo yung mga thunderstorms na yun sa may Western Luzon, Benguet, Pangasinan, dito rin po sa may Metro Manila area, Southern Tagalog provinces. Dala pa rin po yan ng convergence itong habagat dito sa monsoon trough. Okay? At sa ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Huwebes, inaasahan pa rin po ang mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa, lalo po sa Bicol at Samar. So sa hapon ng gabi, expect pa rin itong mga localized thunderstorms. At sa ating wind forecast sa loob ng 3 araw, meron po tayong LPA po dito na posibleng maging ganap na bagyo bago dumating ng Okinawa sa may Ryukyus sa darating pong Huwebes. So nakita po ninyo si Miyerkules, akit na po itong LPA 97W at sa Huwebes ay malapit na po sa Okinawa habang lalabas na po siya sa Philippine Area of Responsibility. Dito po sa may South China Sea, meron naman po ditong monsoon trough na posibleng mag-develop ng bilang isang bagong LPA, but ang good news, hindi po yan pupunta sa Pilipinas. Sa Viernes, ito po ay mag-form at inaasahan pa rin ang landfall nito sa may Vietnam. At sa atin ay magiging katamtaman ng lagay ng panahon at yung hangin ay variable winds na ulit. May easterlies lang po sa may area po ng Batanes. Ito na po si 97W bilang isang tropical storm. At pagpasok ng October 1 ay ang ating hangin sa ating bansa ay mula na po sa silangan. Okay? Yung habagat ay nandun lamang po sa isang LPA malapit sa Hainan na inaasahan pong ito na po ang panghuli ng yugto ng hanging habagat. And for the next 10 days hanggang October 6, all clear po ang Western Pacific. Wala po tayong nagtatanawan na any LPA na posibleng susunod. But usually, nagkakaroon po yan ng 1 to 2 weeks of vake. Kapag sunod-sunod po yung bagyo, then we expect again, mga last week po ng October, meron na naman po dyan posibleng mag-form. Okay, at bago tayong paalam, ito ating CraftSat na ginawa kanina. For the past couple of days kasi wala tayong CraftSat since pa nagla-landfall ang isang bagyo, medyo focus muna tayo doon. Since kasi ang ating CraftSat is only a special feature ng ating website pag walang bagyo. Since masyado tayong busy, hindi tayo nakagawa ng ating CraftSat. So, ngayon ulit tayong nag-resume. So, nakita ninyo yung 3 weather system na hindi naman po itong dalawa mga ka-affecto sa ating bansa. Yung monsoon trough lang dito sa ating area. Okay? At yung habagat dito sa may Mimaropa at Western Visayas. So, yan muna. Diyan muna natin tinatapos ang ating update na yung araw po ng Martes. At babalik ulit tayo sa darating na Huwebes na po. Okay? And then sa Sabado, sa ating mga usual 3 times a week na tropical weather analysis. At sa lahat po na nag-comments sa ating Facebook page at YouTube channel, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at patuloy po tayong magbibigay ng mga updates sa panahon, lalo na sa bagyo. At huwag niyong kalimutan na i-follow ang ating YouTube channel, Mr. Typhoon.tv, ating Facebook channel as well, mrtyphoon.com, at ang ating website, typhoon2000.ph, mybagyo.com, para sa latest na informasyon sa mga darating pang mga bagyo. Ito ulit si Mike Padua ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.